Hello, good morning, good afternoon, and good evening to everyone. Maayong hapon, maayong buntag, o maayong gabi kaninyong tanan mga iring banbanon. So for today's vlog, magawa tayo. Ay, look at the YouTube, right? I know the song. Lagay tayo ng all-purpose flour para crispy siya. Lagyan ko lang siya. And magamit tayo ng olive oil for ito, mantika. So yung itlog, ito lang. So mag-start tayo, may gawa na ako ng ground beef. Ang ingredients dito is nilagyan ko ng mushroom and onions, garlic, and seasoning para masarap siya. So ito na ang wrapper. Gawa ko pang breakfast. Ay. So, ito na ang wrapper. So, magawa tayo ng Shanghai. Konti lang para breakfast ko. Ito na. So, lagyan natin ang itlog para dumikit siya, mairing. Ayan. So, ito na. Kasi pag hindi mo nilagyan ng itlog siya, hindi siya dumikit. Or tubig, no? Option tubig. Pero ako, pag may itlog, kasi masarap pag may itlog, mairing. Kasi masarap siya pag pag may itlog siya, masarap. Ayan. Masarap yung wrapper nila. Maganda kasi makapal siya. Ang sa atin kasi is manipis. Tapos may salty at saka normal. Ito lang siya, mairing. Ayan. Gawa tayo ng apat. Yan, ito yung gawa ko. Lagyan natin konting harina para crispy siya. Ito yung gamit ko na wrapper. Maganda siya. So ito, ayan.
Lagyan ko ng itlog. So may baboy ako konti dito. Magprito tayo para masarap yung pagkain natin. Ayan. So maglagay na tayo. Tayo ng isa kasi may sobrang dito. Ano natin? Yan. Luto na, kain tayo. Ang sarap ng Shanghai ko. Crispy Shanghai. Tikman natin mga iring. Sabay ninyo ako kumain. Ang sarap. Sarap. Perfect taste. It's really tasty.
Tasty. Ang sarap. Thank you so much for watching my channel. And please don't forget to like, comment, and share. Sa mga oras, sa mga lugar, sa mga takna. Punos kasakit o punos kalipay. I-chika mo, ilaglag ni Lia. Shalala. Bye-bye. Happy Sunday to everyone. God bless and be safe. Bye! Subscribe na, be.